Happy learning everyone! Welcome back to my YouTube channel. Maraming salamat po sa mga nanood ng aking previous videos about Deped Commons and Zoom. Maraming salamat din po sa nagsuggest ng topic na yon. Shout out kay Teacher Grace at sa aking co-teacher na si Sir Mark. Shout out din po kay Sir John Leonard Bagnawa ng Libista Lisay Elementary School. Maraming salamat po sa mga tips, sir. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod ko pang mga videos. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay kung paano mag-access o mag-login sa Deped Commons na kalimitan pong itinanong nung ako ay nag-upload na kung paano gawin ang Deped Commons. So, ito po ay dedicated sa ating mga mag-aaral at gayon din po sa kanilang mga magulang na susubaybay sa kanilang pag-aaral sa panahon ngayon. Okay, so ang ituturo ko naman ngayon ay kung paano ma-access or mag-login sa Deped Commons. Una, pindutin lang natin ang ating browser. So, yan, pindutin natin yung Chrome or kung anong browser ang meron kayo. Pagdating natin sa ating browser, i-type lang natin ang Deped Commons. Kahit hindi na po yung URL mismo, pwede na po natin i-type yung Deped Commons and then enter. Pagka-enter po natin, yung unang-unang lalabas po, i-click po natin. Okay, so pagka-click natin, ito po ang lalabas. Deped, Department of Education, working for quality, accessible, relevant, and liberating education. So, i-fill out lang natin yung mga hinihingi niyang impormasyon bago tayo makapasok. Una, select your school. Kayo ba ay galing sa public or sa private? Kung sa private, yan po ang ititik nyo. Kung public naman, ay itong public. And then, search school name or school ID. Kung alam nyo po yung school ID nyo, ilagay nyo po yung school ID nyo. Halimbawa, kami, 136621. Yan po ang school ID ng Gumbursa ES. So, nakita nyo po, lumabas siya. Gumbursa ES, 136621, Barangay 74, Caloocan City. Ngayon, kung hindi nyo naman po alam yung school ID nyo, pwede nyo pong i-type yung inyong school mismo. So, type po natin. Gumbursa. So, nakita nyo, hindi pa po ako tapos mag-type ng kompletong Gumbursa Elementary School. Ay, lumabas na siya. Meron na siyang sinasuggest. So, tingnan nyo pong maigi kung may kaparehas kayong school, kung yun po yung eskwelahan nyo sa pamamagitan ng pag-verify sa location nito. So, syempre, ang i-click ko po ay yung pangalawa. Okay. Katapos po nun, piliin nyo po kung kayo ay student or teacher. So, i-click po natin ang student. Pag po kayo ay estudyante, required po ang pangalang ilagay. So, halimbawa, ayan po ang pangalan ko. And then, sa email po ay optional. Ibig sabihin ng optional, pwedeng hindi nyo po sagutan ito. Samantala, yung required po, kailangan sagutan nyo. So, pagtapos na po, yan. Tapos na po yan, click nyo na po itong save. So, lalabas po yan. So, meron ditong tatlong guhit. Yan. So, ito, pag pinindot natin yung public, yan po yon. Diyan tayo mamimili kung anong grade level ang iti-take natin sa quizzes. Okay. Ito namang user guide, yan. Nilalaman po nito kung paano i-access ang Deped Commons. So, tingnan po natin. Yung unang-una, sabi, open an internet browser and on the address bar, type in the Deped Commons URL. So, ayan nga po yung URL niya. Pero gaya ng sinabi ko, pwede nyo pong i-type ang Deped Commons na lang. Lalabas din naman po siya. And then, pangalawa, i-select nyo po kung anong type ng school nyo. So, ginawa na po natin yon. Okay, i-check daw pong maigi yung location ng school. And then, click the button if you are a student, okay, or a teacher. And then, input your full name. So, again, yung email address po ay optional. Hindi po kinakailangang
lagyan kung wala po. So, yan yung natapos na natin kanina. Yan. So, ito yung pangatlong gagawin natin. Magse-select tayo ng grade level. And then, sa fourth step naman, kapag nakapag-select na kayo ng grade level, ilan sa mga yon ay mayroong downloadable resources. Yan, pag may nakita po tayong ganito, pwede po nating ma-download yung file na yan. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. And then, pwede natin siyang i-store sa ating cellphone. Okay, pag nakita nyo naman po itong a resource from an external link, and then go to link, pag kinlik nyo po yan, syempre, mapupunta po kayo doon sa link kung saan na po kayo mag-replay ng quizzes. When you click on the subject or category, the available resources are displayed on the main area of the screen. So, okay, pwede po tayong dito na mag-select. Pero para hindi po kayo malito, balik po tayo doon sa public. Sa unang-una po natin pinuntahan. Yan. So, piliin nyo lang po kung anong grade level ang inyong anak. Or kung ikaw mismo anak ang gumagamit nito, piliin mo kung anong grade level ka. For example, kindergarten. Okay, so, click natin tong titik M, A, at S. Yan. So, ayan yung sinasabi ko po kanina. Dito sa una, lesson, week 31 to 40, nilalaman po niyan ay mga presentations. So, pag kinlik natin itong go to link, i-direct niya po tayo sa Google Drive kung saan nakalagay yung mga presentations na pwedeng-pwede po natin i-download. So, i-try po natin. Okay, click niyo lang po okay. And then, kung meron po kayong dalawang Gmail, ako kasi dalawa po yung Gmail ko, isang Deped account ko, and then yung isa po ay yung personal Gmail ko po. Naka-connect na po yan sa ating Google Drive. Baka hindi nyo lang po alam, pero lahat po ng cellphone na merong Google applications ay meron pong Google Drive. Sayang po yun. Pwedeng-pwede pong lamanan ng kahit anong file. So, isa-select ko po itong una.
mga larawang nagsisimula sa letrang M. Medyas, mansanas, mali, manita. I-click ang mga larawang nagsisimula sa letrang M. Manita, ace. I-click ang mga larawang nagsisimula sa letrang M. So, yung master ng bata ay nandoon sa letter M. I-click ang mga larawang nagsisimula sa letrang M. Medyas, medyas, mais, mangga. Okay, game ended. Ayan. Makikita niyo po, 100% accuracy. Top 1 tayo out of 21. Yan po yung score ni Bata. Pwede namang laruin uli. Click lang po yung play again. Pwede rin tayong maghanap ng iba pang quiz. So, dito sa baba, yan. Mga recommended and pwede rin yung mga quizzes na yan. Okay, so, yan. Pwede pong i-review yan. Yung mga sinagot kanina ng bata. So, ganun lang po mag-access sa Deped Commons. Napakadali. Yan, so I hope na may na-share po ako sa inyo ngayon na akin lang din naman pong natutunan because learning is in vain if not shared. In Filipino, walang saysay ang kaalamang sarili lamang ang nakinabang. Ito po ang inyong MaestRacquel. Happy learning! Bye!